Hi guys! Welcome back sa page Kapampangan Cooking. For today's cooking vlog, magluluto tayo ng adobong pato or bibe. Ang una natin gagawin, papakuluan muna natin or papalambutin muna natin yung ating karne ng bibe. Malinis na yan guys at hiniwa ko na rin siya ng ganyang kaliit. Pang pulutan or pwede ring pang ulam. Isang buong bibe nga pala yan guys, no? Tansya ko mga nasa almost 2 kilos. Papakuluan muna natin yan. Maglalagay tayo dito ng paminta. Isang ulo ng bawang, 1 medium size na onion, at saka luya, mas marami, mas okay, asin. Ito guys, optional lang, nor seasoning. Pero kung wala naman kayo niyan, pwede naman toyo kahit konti lang. And then, tubig, yung saktong lulubog yung lahat ng nilagay natin dyan. Maglalagay din tayo ng tanglad or lemongrass. Siguradong wala nang lansa yan guys pag ganyan ang ginawa nyo. Then tsaka natin takpan at papakuluan natin to ng 1 hour. Or hanggang sa lumambot yung karne ng bibe natin. After 1 hour, malambot na yan guys. Ngayon naman pwede na natin siyang anguhin or i-drain natin yan. And then iset aside na muna natin. Tsaka na tayo magigisa. Magpapainit lang tayo ng mantika. At kapag mainit na, ilagay na natin yung bawang. Mga 6 cloves na bawang yan. Once na golden brown na yung bawang, ilagay na rin natin yung 1 medium size na red onion. Then tuloy lang natin yung pag-isa ng mga 1 minute. After 1 minute, pwede na natin ilagay yung pinalambot nating duck meat kanina. At haluin lang natin ito at ituloy lang natin yung pagluto ng mga ilang minuto. After 2 minutes, maglalagay naman tayo ngayon ng paminta. 1/2 cup na soy sauce. Mga 3 tablespoon na oyster sauce. At 15 to 20 pieces na calamansi juice. And then guys, haluin lang ulit natin yan at ituloy lang natin yung pagluto ng mga 5 minutes. Para mas lalong kumapit yung lasa ng toyo at calamansi sa ating niluluto. After 5 minutes, maglalagay naman tayo ngayon ng mga 350 to 400 ml na Sprite. Or kahit anong lemon soda na meron kayo guys, no? Pwede naman. Hindi na rin tayo maglalagay ng tubig, no? Kasi yan na yung pinakatubig natin. At hindi na rin natin kailangan mag-add ng sugar kasi matamis na rin yan. Ayan guys, tuloy lang natin yung pagluto hanggang sa kumulo yan. Pag kumulo na, tikman lang natin siya para malaman natin kung ano pang kulang at ma-adjust natin siya sa gusto nating lasa. Katulad nito guys, medyo nangingibabaw pa yung asim ng ating kalamansi. Ngayon mag-add pa tayo ng konting oyster sauce. At isang pack ng seasoning. Ayan guys, sakto na yan. Balance na yung lasa ng asim at alat ng ating adobo. Then maglalagay na lang tayo ng 10 pirasong siling na buyo. Malapit nang maluto to guys, no? Haluin lang ulit natin at papakuluan pa natin yan ng mga 10 minutes. Or hanggang sa medyo matuyo na yung ating sabaw. Grabe guys, ang sarap ng amoy niya. Yung apoy pala natin guys, low fire lang habang pinapatuyo natin yung ating sabaw. At heto na nga, after 10 minutes, luto na yung ating adobong bibe. Kung umabot ka sa part ng video na to, maraming salamat sa iyong panonood. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na rin. Pakiclick mo na rin yung notification bell para ma-update ka sa susunod pa nating video. Okay guys, thanks for watching. Bye!